What's up mga kanihongo for you? So ngayon ang pag-aaralan natin yung last na hiragana natin. So finally tapos na tayo no, sa hiragana. Ito na yung pinaka-last. Yung tatlong G na lang. Wa, o, tsaka Okay? So after nito, next natin is yung katakana na. Yung pag-aaralan natin. Okay? So simulan na natin. Okay, so una natin G, yung wa. No, ito no, yung wa. W-A. Okay. So sulat na natin siya. No? So meron siyang dalawang strokes. 1, 2. Okay. Wa. Okay. So practicein natin sulat. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, so wa, 2 strokes, W-A. Okay, so yung next natin is yung O. Ito is W-O siya, no? Pero ang pronoun sa kanya, and W-O, ang pronoun sa kanya is O. Parang O lang. No? Okay? Wo. Pag ginamit sa sentence, O. Okay? Yung pronouns niya, O. Okay? So, start na tayo. So, tatlong stroke siya, no? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So 3 strokes, wo. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay? O. So, ang next natin, yung last na G na natin, no? Yung, yung N. Okay? So, isang stroke lang siya. Tapos N. Okay? So, wala siyang vowel, no? N lang. So, start natin. 1. 1. Okay. So, medyo tagilid siya, no? Tagilid. Yung pagkakasulat niya. Medyo nakaslant sa right. Okay. 1. 1. 1. 1. Last. Okay. So, Okay. Ang pronoun sa kanya is Okay. So, ayun mga kanihongo for you. Tapos na tayo sa hiragana. Ang next naman natin is yung katakana, no? Okay. So, salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo sa YouTube channel natin para updated tayo sa mga next video. Okay? So, thank you. Sayonara. Mata ne.